Bakit napapapagpapag ang iba ito? Ikaran, nararamdaman. Hi guys! Welcome back to my channel. So this is Faye. For today's video, ang gagawin natin, hindi ako magme-makeup, hindi ako mag-challenge or kung ano man. Ang gagawin natin for this video, ipapakita ko sa inyo or mag-unboxing tayo ng Bragais shoes ko. Bragais pageant shoes pala. Kasi matagal na silang dumating, pero ngayon lang ako nagkaroon ng chance na mag-film. Kasi pinadala sila sa dorm ko. Tapos, inuwi ko lang siya parang last week. Sobrang dami kong ginawa nun. So, di ako nakapag-film nito. But, this time, nagkaroon ako ng chance para mag-film. So, guys, eto na yon. Actually, nag-promo sila. Valentine's promo ata. Or, ano ba yun? Kasi, two pageant shoes. Parang buy one, take one sila. For only 5,199. So, bale, nakasave ka ng... Ayan, so, eto yung post nila sa IG shop nila. Ito yung bundle promo, ayan. Meron silang pageant shoes bundle promo. 2 pageant shoes for 5,199 instead of 7,600. So, parang nakasave ka ng 1,600, mga ganun. So, wag na natin itong patagalin. Gusto ko na ipakita sa inyo. So, if you guys are interested in this video, then please keep on watching. Dalawa yung papakita ko sa inyo. Syempre, hello. So, una, ito. Natanggal ko na kasi yung plastic niya kasi ginamit nilang courier yung LBC. Pero, chinek ko na kasi siya. So, anyway. So, ganito yung tsura niya, guys. Sobrang cute ng packaging nila. Ang ganda ng box. And, para siyang cake, actually. Para siyang cake. So, pag inopen niyo siya, guys, natanggal ko na din kasi yung ribbon. Actually, may ribbon pa to. Hindi ko alam kung saan na napunta. Basta may ribbon pa siya, guys. So, kapag tinanggal niyo siya, ayan. Baliktad pala. Nasa loob yung ribbon, guys. So, ito yung tsura niya sa loob. May nakalagay dito na... Kasi meron din silang, bukod sa pageant shoes, meron silang lipsticks, meron silang for men. Like, yung shoes nila for men. Meron din mga leather shoes. Bag. Meron din silang for men, yung mga polo shirt nila, yung usual Jojo Bragais na forma. Kasi nakatawa rin yun sa Instagram niya. And meron silang shoes, leather shoes for boys. Tapos, meron ding lipsticks, yun nga. Ito yung shades naman nila sa likod. So, pag bumili kayo ng Bragais shoes, meron talagang nakalagay na ganito. So, if ever na gusto nyo bumili ng lipstick nila, ito yun. Shades of Bragais pa nakalagay. Ito yung ginagamit ni Catriona, guys. Ito yung ginamit niya sa Binibining Pilipinas ata. But anyway, so ito, itsura niya, guys. Ito yung ribbon niya. May naka-print din na name ni Jojo Bragais. And then, sa loob, you don't have to worry about kung saan nyo ilalagay yung pageant shoes nyo. If ever na magpa-pageant na kayo, hindi nyo na kailangan dalhin yung mismong box kasi meron nang nakasamang dust bag. Ito. So guys, naka-print din yung logo ng Jojo Bragais dito sa dust bag. Sobrang cute, sobrang high quality ng string and yung mismong bag. So magkakasya talaga siya dito and hindi kayo mahihirapan dalhin. So kasi, yung pageant shoes ko before, kailangan bit-bit ko talaga yung box niya. Tapos may string naman siya. So parang nakaganto siya. Tapos may string dito. So bit-bit ko siya dito. Medyo hassle siya dalhin kasi box talagang, yung shoe box talaga yung dala mo. But this time, dito sa Bragais shoes, meron kayong dust bag. So hindi na kayo mag-worry and hindi kayo mahihirapan dalhin. And kung meron pa kayo bang gustong ilagay dito bukod dun sa shoes nyo, pwede nyo siya pasabay na dito. So, after nyan, meron silang card. Ayan, card lang naman siya. Kung gusto nyo silang kontakin, meron din nakalagay na card. Sobrang kompleto dito sa box niya. So, ganito yung tsura niya, guys. Kapag in-open nyo siya, ito meron pa rin siyang parang protection. So, i-open mo siya, ganyan. Sobrang tagal mo bago mo siya makikita. But anyway, tcharam! So, ganyan yung tsura niya. Eto, margarita, tsaka yung nakalimutan ko yung isa, pero margarita, hindi to margarita. Nakalimutan ko anong style nito. Wait lang. This one's Kylie. Ayan, ito yung Kylie, guys. Ayan. So, this one's Kylie. This 6.5 inches. Ito yung design niya. Pwede kayo mamili kung gusto nyo matte or glossy na type ng pageant shoes. So, by the way, I am in the size 8.
So, ayan. Ito yung Kylie, guys. Pag binili nyo siya ng isa lang, 3,500 siya. Yun, 3,500. So, guys, ito siya. Itong dalawa. Sobrang ganda. Diba? So, yung next. Okay. So, yung next na ipapakita ko sa inyo, guys, ibang design naman siya. So, kasama pa rin siya dun sa bundle. So, ito pa rin. Bragais shoes, same packaging. Sobrang ganda talaga. As I swear, sobrang ganda niya. So, when we open this, big ka pa. So, when we open it, ayan. Tcharan! Ay! Okay. So, yun pa rin. Ito yung tali niya kasi tinanggal ko na. Tapos, may nakalagay pa rin siya na shade. Yung pape, yung parang parang brochure nung, hindi ko maintindihan. Hindi ko alam kung tawag dito, pero yun nga, ito. Shades of Bragais. Tapos, dito sa likod yung gusto nyo pumili. Andyan. Ito yung mga beauty queen natin. Tapos, open natin, ganun pa din siya. Sobrang suspense, guys, kapag ino-open nyo yung shoes na to, I swear. So, yan. Pag-open mo, syempre, hindi mo pa rin makita yung shoes mo kasi sa harap, nakalagay yung dust bag niya. So, naka-fold siya dito. So, sobrang cute. Ayan. Andyan siya. Hindi mo pa rin makikita kasi nakatakip pa rin siya. So, pag tinanggal mo, tsaka mo siya makikita. Yun. So, guys, ito na yung style na margarita. Yan. So, ito na yung margarita. Ang pinili ko pa rin, yan. So, this is margarita in the size 8. Ang pinili ko pa din is matte. So, ganyan ang itsura niya. Yan. So, tignan natin yung dalawa. Yan. So, yan siya, guys. Parang, So, yan siya. Yan yung design niya. Sobrang ganda. I swear. Pero wala pa ako nung glossy na type. Actually, bumili na ako before ng pageant shoes nila. Pia ata yun. Ayan, tama. Pia. Tapos nagustuhan ko siya kaagad kasi yung napansin ko sa kanya, hindi siya masyadong pababa. Kung papansinin niyo na siya, guys, parang yung paa mo, kung nagpa-pageant ka, tapos nag-try ka ng ibang pageant shoes bukod sa Bragais, yung paa mo dito, hindi siya masyadong nakaganon. Na to the point na kapag ka naglakad ka, as in nakaganyan yung paa mo. So, tapos mangangalay ka na lang bigla, 'di ba? Pero eto, guys, hindi siya masyadong nakaganon. Hindi ko explain ano matawag doon. Hindi ko na lang ipapakita kung anong brand nung pageant heels na sinasabi ko. Pero eto siya. Yan. Guys, this one's 8 this one's 8 inches. This one's 7 inches, then this one's 6.5. Ang sinasabi ko, pag tinignan nyo siya, guys, dalawa, ito kasi, sobrang taas niya dun sa heel na part. Sobrang taas to the point na yung paa mo, sobrang nakaganon. Kaya kapag nagtagal ka sa paglalakad, sobrang nakakangalay na agad. Lahat ng weight mo pupunta dito. So, ayun lang. Tinan nyo dito, oh. So, ganyan siya. Actually, matagal-tagal bago mo siya makasanayan. Kasi sa una talaga, guys, matatapilo ka talaga. Kasi magsasanay ka pa sa paglalakad gamit yung shoes na yun. Pero nung tinry ko tong Bragais na to, kahit yung 8 inches ko na heels ng Bragais, hindi siya mahirap ilakad. Hindi siya mahirap ilakad. Ganun pa rin yung feeling, ganun pa rin yung comfort. Hindi ka mag-worry kung gusto mong mag-twirl, kung gusto mong mag-slow-mo, mga ganun. So, hindi kayo magiging parang limited sa paglalakad nyo. So, that's what I like about Bragais. And I swear, hindi ako nagsisi nung binili ko siya kasi sobrang worth it nung quality niya and comfort. And, hindi siya nagewang, guys. Hindi siya nagewang kapag naglalakad ka. So, guys, yun lang naman yung Bragais shoes collect. Actually, mag-Bragais shoes collection ako next time. I don't know when, pero abangan nyo lang. Tapos, yun, thank you so much, guys, for watching this video. And if you like this video, please give this video a thumbs up and subscribe to my channel kung di pa kayo nakapag-subscribe. And if you have any other suggestions, please let me know down the comments section below kasi nagbabasa ako. And yun lang naman. To see you all on my next video. Bye!